Shoutout po kay Tito Ilbal. Mag-subscribe na po kayo kay Tito Ilbal. Para lagi po kayo nakasubaybay sa amin. Subscribe kayo kay Tito Ilbal channel. Ito ulit si Sir Samaritano. Ito po yung tumulong sa akin. Yan, natagpuan ko ngayon siya dito sa Bonifacio Shrine. Yan. Siya yung tumulong para ma-monetize yung channel ko. Kaya maraming salamat Sir. Thank you Sir Samaritano. Kaya lang hindi ko pa nakukuha yung pin. Tagal, hindi pa makuha yung pin. Yes sir, ano muna ako dito? Update muna ako dito sir. Thank you.
Ito yung pwesto ng ano, dancing fountain. Ayan, yung lugar na yan. Every 15 minutes daw, sa bawat oras, 15 minutes yung kanyang ano, pag ano ng pag-operate ng ano, nung fountain. So sa likod natin, nandito yung rebulto ni Bonifacio. Nire-restore siya. May mga scaffolding. Nire-restore siya ngayon. Under restoration siya ngayon. Kaya maraming mga nakalagay na scaffolding. Siguro inihanda yan sa nalalapit na Kapaskuhan. Pati na rin yung ano ng Manila City Hall. Ayun, no? Ayan yung schedule ng musical dancing fountain, water and light show. Nakalagay 6:30 PM 15 minutes, 7:30 PM 15 minutes, 8:30 PM 15 minutes, 9:30 PM 15 minutes. So every 15 minutes pala. Ang close ng ano fountain ay 12 midnight. So yan po yung ano dito. Dito po ako ngayon sa ano, sa Cartilla, mga ano, yung mga manay. Update lang ako rito habang wala pang gigs yung mga batang drummer. Update muna ako rito mga manoy, mga manay.